Hi everyone! Welcome to another episode of Olay's Kitchen. For today's episode, gagawa tayo ng orange muffins. Tara, simulan na natin ang pagluluto. Okay, para sa ating muffin recipe, ang kailangan natin, meron tayo dito 140 grams ng cake flour, 3 eggs, and then meron tayong 1/4 teaspoon ng salt, 1 1/4 teaspoon ng baking soda, and then for the sugar, 120 grams ito, and meron tayo 120 grams na butter. Now for the orange, gagamitin natin yung pinaka-zest nito at saka yung juice. And then, start na natin yung ating pag-prepare ng ating orange muffins. Ito yung ating mixing bowl. Lalagay lang natin yung ating sugar. And then, after natin malagay yung sugar, meron tayong isang piraso na orange dito. Yung zest ng orange, siguro about yung half ng zest nitong orange, gagamitin natin doon sa ating mixture. So, make sure na bago natin kunin yung orange zest na hugasan at napatuyo natin yung part ng skin ng orange. So, i-grate lang natin siya para makuha natin yung zest. So, mag-a-add to ng flavor doon sa ating gagawin na orange muffins. Nahaluin naman natin siya para yung orange zest is ma-incorporate doon sa ating sugar. Naamoy nyo lang yung orange na aroma. Ang bango. So, magiging ganyan yung itsura ng ating sugar. Then, itong butter, softened na ito. So, lalagay natin siya dito sa ating sugar na may lemon zest. So, sabi lang natin siya. And then, ang gagawin natin, i-cream natin itong sugar and butter. I-add natin yung ating egg. So, one at a time yung pag-add doon sa ating egg. First egg. Mix lang siya. Then, ating second egg. Last or third egg. Yan. Mix ulit. So, magiging ganyan yung texture. Once na nakita na natin yung butter at nalagay na natin yung egg, yung ating cake flour, sasama-samahin natin dito sa center, baking soda, at saka yung salt. Okay. Medyo nabuo yung salt. Ayun. Yan. Salt. Then afterwards, isisip lang natin siya. Once na nasip na natin yung flour, baking soda, and salt, ang gagawin natin, i-mix naman natin ulit.
And very smooth na yung consistency ng ating butter. I forgot to mention, kapag pinrepare nyo pala ito, since madali lang naman yung preparation niya, make sure na nakapreheat na yung oven nyo to 180 degrees bago nyo start na i-prepare yung mixture para kapag nalagay nyo na siya sa muffin tray with lining, diretso na siya sa pag-bake. Yung baking time natin is around 12 to 15 minutes lang naman. Or until luto na yung ating muffin. So, now, yung next step natin, ilalagay naman natin to sa baking tray. So, ito na yung ating baking tray. Nilagyan ko lang siya ng cupcake lining. And then, lalagay na tayo ng about 1/4 cup ng ating mixture. Ulitin lang natin yung process hanggang maubos yung mixture at nailagay na natin doon sa ating muffin tray. Lagay na natin sa ating baking tray. So, bago natin salang, medyo i-flatten lang natin ng konti para maganda kapag naluto, pantay, or maganda yung appearance. Sinalang na natin yung ating muffin doon sa ating oven. Ibibake lang natin ito for 12 to 15 minutes or until luto na yung ating sinalang na muffin. So, habang nakasalang yung ating muffin doon sa oven, ipe-prepare naman natin yung orange syrup. Yung orange syrup, yun yung ipang-brush natin on top doon sa ating muffin para mas ma-enhance yung orange flavor ng ating orange muffin. So, lalagay natin itong sugar. Yung exact measurement, ilalagay ko na lang doon sa recipe natin. And then, water. Etong orange rind or orange zest, galing dito sa natira natin kanina na orange yan. So, pinrake ko rin lang siya. Then, lagay lang natin siya. And haluin. Then, itong ating isang piraso na orange, cut lang natin siya. And then, kukunin natin yung juice. So, meron ako dito juicer. Kunin lang natin yung juice. Isang piraso na orange. Yan. Bango! And last one. Turn on natin yung heat and then papakuluan natin itong ating orange syrup. Lagyan lang natin ng konti para matunaw yung sugar. And let it boil. So once kumukulo na yan, i-lower down lang natin yung ating heat. And then, iintayin lang natin na maging malapot yung orange syrup. Tayin lang natin na ma-reduce ng konti. Hindi naman kailangan sobrang lapot. After 12 minutes, ganyan na yung appearance. So, hahanguin na natin siya. And then, orange muffins. Ang gagawin natin, after natin hango from the oven, lalagyan
ilagay na natin itong ating ginawa na orange syrup. Kung mapapansin nyo, yung consistency niya medyo mas thicker na siya as compared nung bago natin siya pinakuluan. So, gagawin lang natin, yan, yung syrup, ipapahid natin on top noong ating muffin. To enhance yung orange flavor. Natin yung process hanggang lahat noong ating muffin is napahira na natin noong ating orange glaze. Look at that! Ang ating muffins. Syrup niya, oh. Nakaganda. Ito na ang ating orange muffins. Ayan. Now, for the most awaited moment, titikman na natin siya. It's tikiman time. So, ito yung ating orange muffin. Meron siyang syrup. So, look at that. Malambot. So, tikman na natin. Lasa yung orange. Harap ah. So, I hope you can give it a try. Yan, may laman pa yung bibig ko. Ayan, masarap. Fluffy.